Zboymntbn up for another video, and today's video, this is my post-birthday vlog. This is Zboymntbn. Hi guys! At ito na nga po, kakatapos lang ng simba. I'm with my sisters at saka pupunta kami sa Cebuana Lumiere. Pupunta ako sa Cebuana Lumiere kasi kukunin ko na yung pera. Libre na yan! Libre na yan! Ninang Hog galing sa Manila. Tatay po, no libre sa kanila. Kasi naiwan ko yung ID ko at saka hindi ako makakuha ng pera sa Cebuana. Useless din kasi naglakad-lakad pa ako. Oh my God, sa sobrang lakad-lakad namin. Struggle na kami, gusto na yung ng tubig. Day piso, day. Guys, nakasakay na ako ng papuntang Danao kasi may gagawin kami sa Danao. Tapos, doon ko na-realize na naiwan ko pala yung memory card ko kasi nag-move ako ng mga files kanina sa laptop. Kaya ayun, balik ako dito sa bahay. Daming pera, no? Kapag minamalas ka nga na, Ay nako, salamat. Nandito na ako sa Danao City at saka pupuntahan ko na yung mga classmates doon na sa Ukay-Ukayan. So, takbo tayo kasi kanina pa ako nila hinihintay. So, madaming nangyari sa akin. Kaya magtagal pa sila. Uy, look! Tara! Pagkakita na parang yung Zboy. Tara. Kan guys, sige, guys, pala na gano'n siya kung Nandito na tayo sa Ukay-Ukayan. Medyo nakakapagod bro. Daming nangyari sa akin sa daan. Tapos, nakita nyo naman diba nag-traffic doon. Tapos, ay nako, ito na talaga. So, okay na ako. Tagalog mo, nandito na sa vlog ka. So yan, after ng Ukay-Ukay session na to, pupunta kami sa Danker for some shoots. Dahil yung nabili namin sa Ukay-Ukay, gagawin namin siyang impromptu sa photoshoot. So ayan. So meron na tayong na-choose dito, tsaka ito. Mamaya makikita nyo tong lahat ng to sa ating photoshoot. Sino? Hala! Hala! Sino mama? Uy! Okay, muro kag nasa 80s. So kung naakay ka ng attendan nga 80s party, maunay ko ani. So kani ako ning sulobon guys, maging aner ako. Then butangan na tog medyas dito para hype be supreme. Te? Ano na feeling natin natin? Muro kag ka naman na bitaw manlalabas sa likod. Yan po natin na totoong minions dahil nakita natin ang kanilang jumper. Dira na sana mo sila gi-stack. Wow, day. Imo ha. Happy daw na kayo. So may nag-effort po talaga. In-effortan po ng grandma natin. Yung mga panty na in-effortan talaga. Gamay ka? So yun na po, napaka-cashier na po. Papo ako rito. Asa ko na nabaasa dito. Kung talent to? Starring yan talent to? Talaga pag uwi namin. Vlog take over muna tayo. Mayaman pala yung kaibigan natin ngayon. May pa-sponsor si Mayora. Na nga po pumasok na po siya. So, hindi po namin nakuha yung pera. Kasi nga, hindi daw tama yung pagkakalagay ng name ko. Yung nalagay na name daw po doon is Zboy Montebon. Tsaka sayang lang. So, sige lang, makukuha pa rin natin. Gusto naman ang Ukay-Ukay spring time. 5. Pila ka? 95 ilang shirts na bili mo? 4. Ilan? Magkano? Ilan? Bye-bye! Guys, nandito na kami sa Danker. Kaya nakikita nyo itong mga ito. Kasi nga diba, magpo-photoshoot kami sa mga nabili naming Ukay-Ukay. So, susuotin na agad-agad namin siya. So, ayan. Yung dalawang girls na kasama namin, si Kay at si Jean May, hindi na sila sumama dahil ano sila
strict yung parents nila. So ayun, nandito tayo ngayon sa abandonadong lugar sa Dancap. Ayan, mag-shoot na kami. So basta makikita nyo lang din kung ano yung mga shoot namin dahil magpo-post ako ng isang video for that. That is sige na. Oh, sige. Ikat lang. Ikat lang. Sige. 1, 2, 3. Ikaw. Go. Up for another video. Sure, guro ba yung sipon mo? That's sa drawing nga, mauna yung mga Ikaw na nagsulti. gago, abinahan nila kay kanang kuan ka, mute ako ng kuan ba, amang ka. Ikaw na lang. Ikaw na lang. Kakadagan. Isa. Wawa. Yung bag. Diri man to kanina. Nadiri. Natara. Nag-record ba? Umuulan. So ayun na nga guys, pauwi na kami para mag-edit ng video na yan. So sa vlog na ako, din na siya. So ayun, tapos na yung video namin ng hindi nga lang perfect. It is amazing, pero hindi siya yung in-expect namin na dapat talaga mangyari kasi kulang kami sa oras eh. So dapat next time, mag-shoot kami ng mga videos namin, gagawin namin mga 1 PM nasa venue na kami. Kasi 5 PM kami dumating dito eh. Sayang lang. So ayan, bye-bye. Kita-kits sa bahay. Ito na nga, nandito na ako sa bahay. Umuwi na pala si Kendrick. So ayun, ako nung videos dito. Tapos naisipan ko yung kapatid ko, si Yuri. Gusto niya baby shark challenge. So mag-baby shark challenge kami. I don't know what's happening to your camera, dude. Iligal mo nang nangingisda sa West Philippine Sea. Ng BRB Malbar ang isang net ng fishing vessel. So yeah, they are preparing for the challenge. Ay, Yuri. At nag-warning Sige na eh. Ping pong. Daddy shark do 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 do, Daddy shark do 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 do, Daddy shark do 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 do, Daddy shark. Grandma shark do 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 do. Grandma shark do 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 do. Grandma shark do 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 do. Grandma shark. Grandpa shark do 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 do, Grandpa shark do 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 do
Grandpa Shark, Grandpa Shark. Let's go hunt, let's go hunt, let's go hunt, let's go hunt. Run away, run away, run away, run away. Safe at last, safe at last, safe at last, safe at last. It's the end, it's the end, it's the end, it's the end. So yeah, we're done. Mura na We're itong done. video. May nayuhan na nito. Mura na itong video. Eh, pag video ganun. Si pusa niyo. Mom's gonna kill us. Hey, Mom. So yeah, they are done. This is zboymntbn signing off. That's the vlog that I made. Bye bye.